Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenced Award in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Paul 1, lagkip, ti napalabas. Ano? Ano to ko ng break ha? Nalawag ti nangeg mo lando. Noawan ti may irimit mo nga 3,000 nga mapasadaam ti agmalmalem. Awan ti bembang. Apaunamot ngamin na 3,000. Bakit? Dala sa rakamon. Nga tricycle driver dito Lawag City. Nga makaneto ti 3,000 ti agmalmalem. Nakaim imposible. Pagbalinam nga posible. No kayat mo ti makabembang. Nalawag. Aramitek mati amin. Aramitek mati amin, Rika. Nasapa ag ngagring iti parbangon. Parbangon pa ilaing. Rugya akong pasada. Mapana karigit terminal ti bus. Dagiti agkapo iti Manila. Dagiti agkapo iti Cagayan. Tapno di kas takit. Makasara ka iti. Mangarkila kanyak. Sa agmalmalim nga agpidot, agsapul, agweret, kadagiti pasahero. Diyak pa yung nagpilpila. Talapin pintas no, mapangko sa pulen, dagiti agbaling nga pasahero. Diyak kahit nga dagiti pasahero, dumanong kanya. Tisang haribong manetok, ti may sangal daw, dakilan da ita. At tapay, makajambak pa iti 1.5. Apag sa pulan ti ado. Gabutao do dagiti kasapulan tayo, lando. Ni Maylin ngayon na unang anak ta. Adan iti first year college. Ni Noel, nga adyan na. Adan iti grade 11. Iti senior high school. Nagpatinggaling ti kasta. Kasano nga mapagbasa ta digit anak ta? Ape nga minipilit ta. Kahit nung tumulong ka kumamit, ano ko may tulong? Agbali na kalambedera? Conforme ti mabali mo yung may tulong. Tadigat mang namamalatang kanya. Kan mabaling ka di, napintasin ti pagisalita kanya. Saan ka din ng patpateg? Ulitek. No kaya't nun makabembang. 3,000. Iapuntem kanyak tinal daw. Pabagayam, tingkay lang nigan, ket may sala nga paset, ti pagkasalitaan ni Lando iti Lawag City, ngayon tayo pinauluan iti di map-mapnek. Saan nga map-mapnek ni Rika ang asawa na? Ape nga ta. Ay, buhay. Pag-share. Pag-share. Dito'y pag-share. Dito'y live tayo, Gabsat. Kahit na i-like you, i-share you, kahit saan kayo pa yung nakapalo, iti page ni paring Ray, Reynaldo Rey Fiesta Sentenced Award. Rey Fiesta Sentenced Award. Ag-palo kayo kuma. Kahit no iti YouTube channel, iti pakabuyaan nyo. Kada ito yung live, ito yung video tayo. Ag-like kayo, ag-share kayo, ag-subscribe kayo kung ano saan kayo pa yung nakapag-subscribe. Iti YouTube channel ni parang Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenced Award. Ni manong yung anay mi dati, Nemi Ruiz. Host, iti lagip tinapalabas, iti DCJC Action Radio Lawag, iti panangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II, iti agtulturi nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenced Award. Search for $1 million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Dito ako nulula Hawaii Kenti. Yum, yum, yum. Special Letson Pork Belly. Licensed and certified food handler in Hawaii. Agorderitaan. Gabata naglukatan. Nabayagan naglukat. Ken adon di kita'y nakaraman, naka-order. Kaya ito yung yum, yum, yum. Letson. Special Letson Pork Belly. Nan. Kata i-share tayo. Okay. Madam ba, hindi ito ituloy. Dito ababang lagip tinapalabas ni Lando Itilawag City.
Kahit nabimitas tumid lang kay Denggen into no Aldaw. Aya, iti programa tayong lagi tinapalamas, 12:30, aging ganat alas 2, iti malem, Lunes aging ganat Sabado. Kadabigat, dadya ababalaeng pakasalitaan, ti ibasa tayo, iti nga maiplay, may ibasa, iti tunggal malem, papagayam. Tunggal aldaw, ti lagi tinapalabas. Okay? Pag-share. Sino na tayo saan nga map-mapnek? Di map-mapnek. Paano naman nga 3,000 team dealing nga neto ting tricycle driver. Asla na kayo imposible, di ba? Yung madamat kasi na wa. Charararan, charan. Nananananan. Hindi bandangan na ito'y panangawis ken panagyaman na iti 4th Grand Finalist tayo. Adan 4th Grand Finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Mrs. Vilma Castro Garcia, tubo iti Sungadan Paway, Ilocos Norte, kadagdamag na sa Diabalawi, Pagudpud, Ilocos Norte. Denggen tayo ti awis ken panagyaman ni Vilma. Awawisan kayo amin apo nga agsurat kayo met iti programa nga lagi tinapalabas ket napintas unay ta maiistoryayo ti kabibiyagyo yaman ak unay. Yan, dadyan ni Vilma Garcia. Hindi man kablawan, di kita birthday dito yung aldaw. May 22, happy birthday kin Eden Antalan iti Singapore. Happy birthday kin Roselier Ruiz iti Marcos Ilocos Norte from your loving family and relatives here in Lubot West, Talingaan, Lawag City. Yan, kita birthday tangal daw. Sino pa kita birthday tangal daw? Alagad mabalin nyo ang kablawan. Dita ko Charat tan tan tarat tan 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 tan. Ayawis na kayo, yawis may papagayam iti panag surat yo. Kada ito'y programa tinga lagi tinapalamas iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award dagiti success story ti kasapulan mi nga ipatulod yo. I-computer yo sa USN iti email address nga nemiruiz@yahoo.com ket no saan nyo matakabailan nga i-surat tadiyo amon no kasano nga irogiyo mabalimot nga siya timang interview kada kayo kas iti araramidan digiti duma kaduan na nga digiti basa tayo ket siya medlang ti nang interview kada kwada yeah okay ket damadamatin nak kapanag-share pa lang damadama itulo ito nga dati pakasalitaan ipagayam tayong lando iti Lawag City. May isang tricycle driver kaabsat kang gayam ket agdamdeman dati asawa na. No awan ti rimit mo nga netong nga 3,000 ti kadaaldaw no bembang kunan apaw. Tanang arteramiden ni Lando. Hamot makabembang hanga makarimit iti 3,000 pesos ti panga iti may isang aldaw. Nako naman. Nakaasawa kayo tikas nga di map-mapnek. Gasan nyo dati tricycle driver, no maka 700, nga makanetot 700, okay yan. O no maka 500, na pultang na gasolinanan. O, saan na 500 na, okay. O no saan kat 600, 700. Kalkalingan na reta. No, sadot kang pasada agad talagang baka awang pa iti kwa, boundary. Baka talagang iyan, okay? Sige. Ituloy ang haradan. Ha? Dagi dito takila premyo. Mga gururi kada kayo, weekly and monthly prices. Malaksis ka dito at the grand prices. 50,000 pesos, imagine. The backen, the grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may special award nga umahot it 5,000 pesos. Dapay lao pa yung una yung buibuya. Yung taida. Ya? Tararan tan tan tan. Umpe una yung buibuya. Upat pa lang eh. Sa bagay, i-reply dan to. Kalblawan naman ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. sa Hawaii. Ang kanayon nga masuporta dito yung page ni Paring Lake and YouTube channel na. Okay? Di ka rin. Aldawin ka na dapapalan tayo.
Hindi agulgul ako nada. Ayan. Apik namin nga ada gulgul. Ayan. Lagit no isumanti pag tradition akit tayo. Kaugalian ko nada. Anak ko na rin tayo. La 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 lan. Diyan masapul deta. Ape adda. Tarane. Nakuem. Yawanin. Ituloy tayong oradan dito lagi pinapalabas ni Lando italawag siya nga pinaulwan tayo iti di map-mapnek. Niya? Di map-mapnek. Awan ng narod tinaramidak manong namin di naturo kay. Yung sana ka makaturog. Saan nga map-mapnek, di map-mapnek dato yung asawa. Hamat na kasto nga dati. Yung sa bagay, rumigrigat, ti panagbiag, dumakdakkel, dumakdakkel, ti gastos. Diyak kumakayat idi, nag-college ni Mylene, gaputa diyak kabaylan. Ngayon, pespesan na ti asawa. Pespesan na. At naman kaya di pagsayatan ti asawa ka so. Pero nga, pespesan na sige, maramidim, kayam. Napiya kumamat ni tumulong. Kaya napiya kumamat no nalailot pa nagsasarita na. Agasem no masumang petak, banipon ito pa nagpasadak, iawat na itanggay na nga dagos da di ima na, tapos irimit ko naman no. Detoy ito lang! Kuna nasigod. Paunay ka matan. Apit ito lang di ipon Umanay nga rin budget. Nakadadong bill. Dito nga ito pasapol na kita anak na panagbasa na. Nguminat ka presyo. Kasi dito pa nakisarita na. Kita, dahil anak art mabaling, data lang ti manetok. Anak ba't nagsadsadot ko naknoa. Tila yung madi ka dahil pa nagsarsarita ng kaslawan serserbik kasla tay awang pulusan tila ilo na kanya. Ba nagadil dalawamet na kita anak ko. Ako nadan ako nang ako mga kasat pa nagsirit ng kinitatang. Awanin dahil makikita may di nga lailong kayong kuha na. Kahit saan nung kumangang lailo kasi may mapaspasadaan na. Kasi no tagbiyag. Alaman. Kuna naman tumangsit. Nga manggigan manong nemi dakiti karuba. Pasari umay ni tatang manong nemi kat bagbagaan na ti asawa. Gamadi. Nadapay na kiti gondaw nga sila mauma. Talawa ako mo nako. Talagang pespesan na. Di map-mapnik ka talaga. Naging gang iti may isang aldaw manong nemi nakapasahero iti medyo chubby nga babae nga no jak marirok tawon iti 35 to 40. Ayadin ko. Lugarak man. Ikaragam man na dito. Sige manang. Okay lang. Dapang ko kansi tok-tok. Di kargadera. Muna kalatang aglugan manang. May plaster ko nato karagam nga ito. Medyo napudaw. Napakita na kita legs na. Po. Damit lapsat na. Sa balit lapsat din chabi ako na dati. Hanga na lukmeg. Kalkalaingan. Hanga na kunto. Nakamanggo yung tulnog, manong naimi, kat kunana, mabaling ka din nga, iti saag mong isarek, please. Wala manang. Okay manang. Hindi saag ko, isarek mo dito yung gate, iunag ti gate. Okay? Insarek na. Insarek ko karak hindi. Kalpasan na, indak na ti gate. Katarong muharap pa manang. Kahit nga sawan, tapno awanti, sumrek nga mangala ka lang ito'y. Kabayatan nga isirek mo, di mo ba't nga mapagigidaan. Kaya mabitlang dalo katak ti main to. Dito ko sinat pang ipanang, ha? Dito. Okay, dita. Ana? Dati plete mo naman ang taya. Ituloy ko nagpasada. Ano nga tanong kad kaduan nakpailang? Di, mataktak ti pa nagpasada. Manong amin ti mapasadaan ti may isang oras. Depende, kasi kado nga pasahero, no pick up, di may isang oras, maka sangaribo may isang oras. Di ka 3 nga oras, 3,000. Ape, bati ak dito 3 nga oras. Mangal daw kan dito eh. Awan sakit kadwa manang. Adda kadwak. Sino? Kitsika.
Ang katao. Ada balain na po yung nabati tayo bigat. Kumaray ka na ta. Tilang si dento problema. Ada na imas nga ikang ginatang ko. Kayam ti agasigang. Talakbit ang digos. Dito maya-maya. Sigang amin. Ada ti tilang din. Dito ti kuha pagsiksik. Dito ti konsilyo. Ijat yan ti krakado. Dito matiyan ti gasot. Ano taga mo? Landum hanan. Ay, tsakmat ni Mildred. Nagalamano kami manong nemi. Hindi. Dan sa akin di mapasamak ito dahil ito yung aldawa. Hindi madasawa na. Tayo asawa manang. Baka kita kabalasang 43 tawan ko. Kasla 33, 23 lang. Mahid ka mat. Ala, anak bait ang digos. Okay? Baka nakaluto ka to. Ito no makadigusan. Dinaramid kong rod manong nemi ti bilin na. Dahil mas ti panagsigang ko manong. Kayang-kaya. Amok daramide. Nim, aguri ka. Alang at sumaruno mapasamak. Kalbasan nga makapangan kami. Palubusan nagtungatan. Nga mapanagpasada. Ngayon 3 oras ko na. Naka. Ay, hapo. 3 oras, 3,000. Di maka 3,000 akno kan. Oo, sa kung to pala istulit agpasada. Pag gasolina, di mayate. Nagkapangan kami manong nemi kat inimas na ti sinigang ko. Sinalusod na no anyat inaramid ko yung bagak met kastan tumot pa may ako na. Hindi ko nga nikanak iti sampay na usar nga toothbrush. Baka kahit mo toothbrush. Ken baka kahit mo agdigos. Dali ito tuwalya. Ampay no susar. Sige. Amo ko no anyat mapasamak manong. Uwain na. Sus. No dinakpagbembangin ni Rikang asawa. At damat kas kini Mildred. Namang pabembang kaniya. Sa bali lang ti medyo dito ko natang at chubby. Nagpinda sa pagkonsumo. Manong nemi napasamak kada kami dayta kini Mildred. Mawawak. Nabayagin. Nagdaan ako with initin boyfriend. Ngayon saan kami nga nagkasawa. Hanggang nga nagkatuluyan. Naipay kumatin di bagay keng kuha na ini. Isang mawawak. Inistoryak met manong nemi di may papan iti 3,000 nga kuta no jak magkapag irimit ti 3,000 iti asawak awan bembang. Dikat na mayagmatin nga saan kami membang. Nabayagin. Sige. Agin nepta iti iliw. Dito manong nemi nga nangagak dagiti maadi-adi nga sa asog ka na ring ti may sa akas kiniya. Mildred manong nemi. Lando. Lando. Naglaing ka, Lando. So pa yan ti mangiduron iti ulok, mangiduron ti ulok manong nemi agpababa. Apaw. Tapos tauna yun ti panagigop ko. No itay kat nagigupak iti siningkang, antigo ti siningkang nga maya-maya. Itata manong nemi agigupak ti digo ti siningkang nga ilek. Ilek ko na tadabasid bang ina manong nemi na imas. Naimas ti ilek no masikang. Andara ti imas na nga bang ina. Nagtultuloy manong nemi ti panakitayok-tayok mingagpadpada kini Mildred. Kas kasaan nga mabannog ta ala nga ala manong nemi baglaki din ta nakakondisyon na kayang-kayak ta kaubingak manong. Kung nakalano sa anin na sumarding, hindi damagin at oras. Alas 4 ko na ka. 12, 1, 2, 3, 4. 12, manong itay? 11, 12, 1, 2, 3, 4. 5 nga oras yan. Di lang 5,000 itod ko keng ka. Okay. Gaboti performance mo, di 5,000 pagbalik na 10,000. At dahil pa panak, itulod nak masit ha, nagkagsigir ka dagitay ko ha, papaupa akong apartment.
Nito din casting nga oras. Sige. Nagarawatak nga ro din manong name kalpasan nga inted na ti 10,000. Jamba. Mamano ti kastoy manong name. Idulod ko kay iso na manong name iti apartment nga kukuha ng papaupahan na. Ito ti negosyo. 2 na apartment. Dito'y kinjay. Kaya nagpenpensyonak. Hapi nga na di pensyon mo. Kaya nangamot pa yung nga nagretiro ng trabaho ko man. Ita pensyon ko. So, ang problema, nata ka sa pulam, umay kalaeng, bembang, baligtan. Ni bakit mo, no, awan 3,000 mo, hamo mabembang. Siyak, bembang anak, tapno at kwarta. Kasi lasahanak pa ila mamati, di, manong naming sagsagawisiwak nga, nagpalpalao, di dada, para kanya, inkarga ka. Ni, agsasaro mo tandig di pasayro. Ni, naswerte yak ito na ito yung aldaw, Swerte day nga military. Nasabag, manong naming nga nagawid, kahit adapay ginatang ko nga latson manok nga paborito na kita anak ko, manong naming adamat liempo nga para kanya kapulutan ko, gimatangak may manong naming ti paborito nga arak. Nasabag ka manita? Mabaling ka ni. Rika, pintasem ti makisao. Nasapa ka man ita, lakay. Siguro, adot na pasadaam. Aya. Hala, ang ginanakan taas-taas to. Kasi kumapad. Ada ba makita mo nga, namnamaim nga letson dito ni. Oh. Ay, Maylay, nandakan. Uwantang. Ni Noel. Ada matlan. Madama ka mga assignment. O, sige. Alam nyo na ito paborito ng sila. Oh, letson manok. Anong karada may isa? Tang. Pulutan ko, liempo. Ay, taitasar ko man, kinumaksa diyan. Ay, agirimit ka pa Lani nanang. Oy, ko nang latan. Sa kasta pa agirimit ka pa ang kapulos mapamnek, kang kakarimay ayo, ket ni, agsida tayo tinaimas. Didak man ni Soro, istal ko. Makapampanaw ako. Sila kahit kung nagtalaw. Kang saan kumakasta? Awan pulos. Tiragsak ko. Kaya kastilat ang akang kalayo ni nanang yung. Nga di mapmapnag sa awanin tila ilo na. Nga pa nagsasaw na. Sila magbalin na kawan sa serbina. Talaw ako. Nagtalaw ako. Kasta kadilatan, di ka? Ba't kami nanang? Di ka lang balbaliwan. Di ka ba? Gawang ko nagasana. Di na kisoro. Tapos ngumapag ka. 3,000. 3,000 nga talaga nato. Kaya api nga buo. Binuok. Tapos sa amon nga ubra ka bilangan. Talo. Nga sagsangaribo. Sige, tinagtalikod. Inak mo yun. Awisak ni tatang. Agad mayat man talaga sa loribo ka. Makabembang nga rin ita. Baamon tang. Awang ganas ko mang bembang di babae nga. Awang batin di pa nagayat na kanya. Un at awa pulos di pa nangay ayo ken lailo na ken ka. Hay hapo. Kagalayon ko matabagbagaan. Api nga sa aramidom ti anak ko. Kasla mo la ibagbangaon sa serbina. Ngunak no. Yung natangse tasawa. Talawak pa gid din. Ika sa nung hardo na kita anak yo. Di mapangkikan ita at kwartada yung eskwela. Kasi jay, ipagpasada ka lata. Una, kaya no adama kwarta ko, nimbas ng iptad ko iti asawak, itad ko kalagitan anak ko. Ika sa nung hardo panagbiagdan. Tigatang dat kananda. Bahala man din na. Tisot makamo. Siya timang pabasa kalagitan anak ko. Makamo madamat ka no anak kananda. Itad ko pa iti kananda kita anak ko. Kaiso na nakatsamba at tatang. Ano nakatsamba mo ka na? Dahil talo ribo, ang dapat sobra na. Gabutan na ka neto iti 10,000. No? Hindi ka gunonin. Kung kayo matatuloy magaso. Ay, man. Dapat inuman na yung masapulutan. Paili magasod, bro. Tama ito ko na. Ano rin ang nakatsamba? Mabalin tamat nga, isikreto latak. Nirika nga asawak tatang,
No awan 3,000, awan bembang. Dadya na sa rakak, bembangit, tapno mang tenti, 3,000. Ata, ala, basol data anak ko. Basol ka dito mang patgan, itikid daw, ti may nga mawaw. Kahit mo sawa, balo, bakit nabalasa? 43 years old. Yung naimas nata. Salita lang kamarato. Awan, maya. Manong name ka dahi nga rabi, nagdigos ti asawak, nagdigos akmet, iditadda kamin tirabaw ti kama, manong name ison ti kumaw kawil. Ti kaman, banugak, kahit kundi maturo. Na, kahit nakatalo ka. Di ka mailo ka niya. Dito nagtitulag. Amak matatong palang katikarik. Di mo kayat? Nabanugak ka nga ron. Kahit kundi maturo. Di mo kayat? Nabanugak ko na kamay. Kahit kulungat, di mo kayat? Napakit agidan sa baling. Agidak ti salas. Nagpauyo. Bahala ka. Awanan ti ayat na mariknam kanya. Awanan digidi. So kasalamat lang mapukpuk ang mata na. Ti mariknak ka. Ada ka di babae? Kaya ada kay awan. Makababae ti kas kanyak. Na tricycle driver lang. Nga saan nga mapabnek ti asawak. Nga tamok. Mga no. Sige nga rin natin mo kahit. Di ka pilitan. Maturog ta nga rin. Manong name inala ni Mildred ti cellphone number ko ket tunggal malem. Tumawag isuna. May ka dito balay. Nakadi ko sa akon. Ada problema? Problema di asawak. Talawang mo, tatatantagdan na. Siyempre, pasada ka, ano naman pagkukurangan. Siyak timang ted, kasapulan na kita anak mo nagbasa. Siyak timang pabasa ka na ko. Yamanak, Mildred. Yamanak. O ano yan? Kala na hindi kita arwatin. Talawa mo ti asawa nga di mapmap na. Tagyan kang kanya. Alan. Ngam ko nga napan inala manong name di kita arwatin. Ngam napanak idayan na. Kat pinagustuhan. Pinagustuhan mitirik namin. Mayat ka dito lang. Kunana. Numanong magastos di kita anak mo kung ka makapagratuan da. Nagkapo amin kanya. Kaya dito mapasadam. So, itod mo kinibakat mo. No saan nga mapanak, babaam, no basta masapul na kita anak mo. Itod ko keng ka, diretsong kadakwala. Eh, bagada nga, sandan nga salsalud-suden. Basta na masapul da, adda. Sige. Kitak no kasama. Ito sumang petak dito balay, manong name nakiktutak. Idarakupan na ti asawak. Adakan? Oh, apay ka ng taksta. Sika ka din ni Rika. Siya. Tidi ka nga mukit. Oh, adakan? Tinapas na ram. Apay na ito lang. Apay ka na ito lang. Kasi siya dinigay ka, ang ama mo. Ngayon mapay nga niharakop na. Sana pintas pa nakisaritang kanya. Siya ni Rika idi. I'm sorry.
I'm so sorry, Lando. Na-amiris ko nga siya ti problema. I'm so sorry. Kawasta, balbaliw kan. Sublyak ti dati. I love you. Oh, apa yung sumbat mo? Hanggang kaskari nga mapasublik ti dati. Sige, ipanagdag ko. Nagbalbaliw ako. Umay kan? Tatulungan ka, sukat. Naginanak lamit. Sakto mo nagdigos. Nagdigos sakto man. Di mo kadawatan ti. Napasadaan. Sige, mo tinga rin ta. Nagidolin. Ito yun. Ano na ito 1,430. 1,430? 143? 143 meaning, I love you. Diba? Nakangig kami ti palakpak manong naming nagpalakpak dagiti agkabsat badawating agas assignment. Kasta nabayagan nga sa amin nga nakita kasta papaspasamak kada kayo tatang nanang. Ore ka sa nutrigat mo talaga agpimpin na tigtunggal may sa kada tayong kuna ni Mylene. Sige nako, tuloy lang taga-semen. Danang ituloy tagluto. Lumakainan ni tatang nyo, mabanto nagdigos, sa tayo tumangan, malpas panangan, maturog kay ton, at ubrayan may kinipapangyo. Papa yun tatang nyo kanak ko ba? Kastaman ti kunak, kada kayo tatang nanang, nakaragragsak tayo, nakasta kayo. At syempre, ori binembang ko ni Mildred, itay malem, anong name, ket nagbembang kami met kini Rika, ket kasla ka barbaro ni Ayat, kada kami. Rika, Lando, I miss you. I miss you too. Oh, Lando, tangkot nga raramidan di kita saan mo, Ayat. Ipariknakkan ka, ti kinapatig mo. Di pa nangilalakkan ka. Doon yaman ti mapasadaam, mapnek ako. Kan mapnek ken ka. Lando. Rika. Lando. Kasla ka barbaro ni Ayat kada kami, diday di nga rabi, manom na imi, buta nagtultulo nga nagmaris rusas ti amin. Yung tinagbaling nga problema, arig na duwa ti asawa. Manom. At the schedule itong galmay sa kada kami, at syempre, idi-college mo ten ni Noel Detan. Wala taramidan ta. Ang kumain na Di kita mas pasadaam kasi taramidan ta. Dito itid ko keng ka nga mapasadaan. Para lang kada tayo. Makan, jay, kaya dumapay ng bills. Okay? Tigastusin na kita nagta. Mga halak, hindi pang sponsor. Para allowance, kada matrikulada. Mga sponsor, huwag. Kasalag balindang nga scholar. Pangalaan. Ado dita. Politiko. Ni congressman, ni gobernador, ni mayor. Basta syakti baka mo. Diskartek dito. Yeah? Sa mong pagproblemahan. Noon yaman tigastusin na kita nagta. Iti panag-adalda. Saan nga rin nagproblema, nagiti anak ko manong name-inted ko kadakawada, siyak ti pagdawatan nyo, ti kasapulan nyo. Yeah? Ibagak ka rin di sponsor. Nagbaling nga sekreto rito yung manong name. Naging ka, nagsarunong ka nagturpos, nagiti anak ni manong name, nagbaling nga nurse ni Mylene, idinto ta criminology graduate manong name ni Noel, naging kang adan trabaho ni Mylene, kasama tira kaming ti PNP, marong name ni San Nicolas, ni Noel. Intultuloy ko maglatati nagpasada. Intultuloy mo maglatati na relasyon mi kini Mildred. Intultuloy mo maglatati managbalinan nga na siya at ni Rika kanyak. Tamap-map na kanisuna. Manong name dito relasyon mi kini Mildred. Aging kakaragitoy.
nagtuloy-tuloy. Tiyaklamo manong namin ko sa nuntungo nga maamuan ken maipudnok kinirika nga malaksid ken kuana adda pay maysa nga iso tinakatulong kada kami iti panaggraduar ken panagbalay dagiti anak mi. No saan man nga may naikalitigan daytoy nga paset iti pakasalita posible nga awatek lata. Ngem bagada man nga illegal ngem para kanya ket legal. Legal ti relasyon mi kini Mildred. Nagsipud ta kasapulan na kasapulak met. Ngem mabaling kumeten ipatingga ta awmeten ti kasapulak ken kuana. Ngem agingga nakabaylak tupay lang ken kabaylan na tuloy ang likaya. Dito nga rin, ti pagkasalita, manong nami, ket thank you, iti laing mo nga nangurnos, kalpasan nga inak ka, inagpa-interview ken ka. Sabi ko mga tadamat ka, naibatik nga adal, liliwaken pagsarmingan ti biag. Ito yung artagyaman nga pagkayam mo, Lando, iti Lawag City. Hops! Agay pa mong panaw, gabuta, datoy, ipangit ko kada kayo. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo ti cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalor laing iti $14 plus tax. Ken 1/2 islab Letson Belly nagbalor laing iti $65 plus tax. Ken 1 whole islab Letson Belly nagbalor laing iti $130 plus tax. Ken mabalimpay ta order iti small, medium, ken large pans. No ang order, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Yun, taga Hawaii, agorder kay itan Yum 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 Letson. Naimas di kalidad. Okay? Dagiti taga Hawaii. Ayan, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Sino dagiti ama mo tayo nga taga Hawaii, ni Anmore Gunoy, ni Esmin Lacar. Yon, advance happy birthday kada Anmore Gunoy. Itangal daw eden ng talan. Happy birthday ken ka. Yeah. Ni Esmin Lacar, advance happy birthday ni Anmore Gunoy. Ni Carlos Akupan kana Sinta Akupan tag Hawaii digitoy. The Romeo Kakal, na nakakal Jusin Natividad Asido, ni Lolita Endi Tanoy. Ito digita Hawaii nga viewers tayo kapsat keng Karan, happy birthday kay ni Kenji Wong. Kendi Wong. Yan. Sino ba naging birthday? Tangal daw. Ni Seni Lagpakan Bukaw. Happy birthday, Seni. Tararan. Happy birthday, Seni. Seni, happy birthday kang ka. Na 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 na. Kita nagbuya. Thank you kada kayo. Yeah. Para tayo kablawat talaga gitoy ko. Ito'y nag-appear dito ni Carmelo Agsunod. Happy birthday kang ka, Carmelo. Happy birthday. Hindi kita nagbuya kanyak. Salamat ka na kayo. Ni Erlinda Stavillo. Erlinda Stavillo, agruder kan. Teresa Balmaceda, Gorderkaan. Fer Gapos Bacani, Tagano ka, Josephine Stango, Divine Tagupa Balanay, taga Burgos Mandetoy. Kaya dadungo pa nga nagbuya. Salamat ka na kaya nga sa kapada. Madamdama, dirmanong nami ko na kumangim. Baka malada waktu ang programa at dirmanong nami. Income di pakara, gulgul ako nada. Ya? Surutan tayo tradisyon ako nada. Ya? Madamdama, inta di bakara, inta gulgul. Ya? Adan tumaladir manong namingem medyo malado to baka alas 10 alas 10:30 basta adda
Ayan. Okay. Salamat for watching.